Ah, I'm live. Magandang good afternoon or good evening, ladies and gentlemen. Welcome to Feel Good with Tato here at Wow Very Good Live. At tayo ay magkakasama na naman dito sa ating programa sa ngayong gabi. At since Martes na naman ay eto na naman ako at balak ko na naman kayong bigyan ng mga magagandang mga ano tawag dito? Pasakali ba tawag doon? Ay, mga basta shock na naman kayo sa mga aking nais ibahagi sa inyo uli. Dahil itong programa ko ay walang ibang purpose except to actually give you the kind of knowledge or information that is basically new and shocking. So, ano ibig sabihin ng new and shocking? Kasi marami naman new na okay, maganda, okay. Pero yung gusto ko is, pag meron dinig yung bago, at ano na naman to? Ano naman itong pinagsasabi nitong taong ito? Yun ang gusto ko reaction yun. Kasi, alam nyo, ako ay nandito sa mundong ito to actually wake you up. Ha? Gisingin kayo. Ano ibig sabihin na gisingin kayo? Kasi, alam ko na kayo ay relax sa buhay nyo, pero kailangan mauntog kayo kahit paano para magising ang sarili nyo no, sa mga nangyayari ngayon. Kasi dumadaan ang panahon. Talagang grabe ang bilis ng takbo ng panahon. Naiiwan karamihan sa inyo sa nangyayari sa mundo. So dito ko sa programang ito, ina-explain kung bakit ko nag-uusapan itong mga bagay na ito para paghandaan ninyo. Kasi ito yung, sabi ko nga panahon natin ngayon na nagbago na. Hindi na ito yung katulad dati, na kung sasabihin nyo na marami na naman tayong kailangan pag-aralan. Actually, wala tayong pag-aaralan dito. All we have to do is just to be aware and remember what we already know. Ayan, may clue na kayo. Alam na ninyo ito dahil ito ay nakatago na sa inyong kamalayan. Nilalabas ko lang ito, mga bagay na ito pinag-uusapan ko rito. Dahil ang problema kasi ay nakalimutan na ninyo. Ayan, the word is nakalimutan. So you have to now remember kung ano yung mga nakalimutan nyo. Okay, ano yan? Okay, but before I go through that, mag-shout out lang muna tayo dito. Ito yung mga magpapainom daw sa akin mamayang gabi. Si Vincent Dimulcio. Ako lang yun. Kasi pag October alam nyo, Oktoberfest naalala ko October, ayan, si Virgilio Flores, Bebe Keys, alright, and Benji Quinicio. Okay, hello. Thank you for watching. At kung may mga tanong kayo, ay feel free to just text your messages or your questions. No? Alright, so, dito, ngayon, so umpisa pa lang, tanong ko sa inyo, ano ang pangalan ng inyong kaluluwa? Meron bang pangalan ng inyong kaluluwa? Ha? Ayan, nakalagay sa aking title, yan, topic ko. What is the name of my soul? Yan. May pangalan ba sa kaluluwa natin? May pangalan ba soul natin? Siguro naman meron. Kasi kung tayong tao, may pangalan dapat yung kaluluwa natin may pangalan din. Paano mo malalaman ikaw yun? Kaluluwa mo. Alright. So, basically, ang tanong dyan is, what is the name of your soul? What is the name of my soul? Intriguing. Okay, umpisa pa lang, medyo nakakaano na nakakagimbal na. May pangalan ba ang soul? Alright. Okay, siguro kailangan malaman natin itong konsepto natin. Tayo, may pangalan. Ako, pangalan ko, Tato Malay. Sa mundo ito. Pero sabi ko nga, palagi kong piniremind sa inyo, ang pagkatao natin, pagkabuo ng pagkatao natin, hindi naman tayo physical lang. We are born of the body and soul, and natawag na spirit. So, kung ganon, may pangalan din ba ang ating
spirit or kaluluwa or yung soul na tinatawag natin. Ayan. Siguro kung titignan natin ang pinanggalingan natin, saan ba tayo galing? Ano bang pinagmulan natin? Itong soul ba natin na ito, matagal nang buhay itong soul natin na in existence na ito since before pa, na bago ako muling nabuhay sa mundo nito. Did I live my soul in a different lifetime? Maybe. Did I live my soul previous to those lifetimes? Maybe. So, ibig sabihin yan matagal nang bumabiyahe ang aking kaluluwa. I'm talking now of my own soul. Na kung saan ay ilang beses na nagkatawang tao at nag-assume ng iba-ibang pangalan. So, kumbaga, ito ang latest, Tato Malay o Renato Malay, yung tulay kong buong pangalan. So, yan yung pangalan ko ngayon. Pero yung soul ko, basically, it's the same soul that lives again. It's a different body that I might be a man now, but previously I might have been a woman. But ang consistent dyan, yung soul ko. Hindi nagbabago yun. It's the same soul that actually lives from one body to another. If you believe in reincarnation, no? Kung hindi, okay lang kayo makinig sa akin dahil hindi kayo maniniwala sa akin pinag-uusapan. Alright, I'd like to just find out first, any chance of getting rid of that noise in the background, please? Okay. Thank you for, Lolita. Thank you for noticing that. I need feedback really from people. Kasi a lot of times we are not aware of these things. Akala namin wala lang, hindi napapansin. Pero yun pala, pagdating na sa cellphone o sa computer, sa laptop, sensitive ng mga microphones. Napipick up pala yung ingay. So basically, the sound of the electric fan was gone. Of course, aircon naman tayo dito, pero ewan ko pa kanina kasi parang just to add more air to the condition here inside the studio, pinaandar yung electric fan. Anyway, going back to my topic, what is the name of my soul? Kung saan, ay sabi ko nga, nag-iba-iba na akong anyo, naging babae ako, naging lalaki, naging, iba siguro, kung dati ako ngayon, Pilipino ako dati siguro, I might have been another Asian or another, maybe Caucasian for that matter, no? So, iba-iba ang aking anyo. Pero, what I'm saying here is, my soul has been consistent in terms of it being the same. So, isa lang yan. Ang tanong, ano pangalan niya? At kung may pangalan, sino nagbigay ng pangalan niya? Alright. Okay. So, again, going back to my soul, we are actually spirit or spiritual beings having a human experience. So, if I say that we are spiritual, we are connected to the source, to a God. Ganun yun di ba? Sabihin may pinagmulan ka. So, we are all connected with that God, or we are one with that God. So, if we are connected with that God, yung soul natin, we are one with that. That soul is basically that of God. Ganun ba yan? Maniniwala ba kayo na Diyos din ang ating kaluluwa? Hindi ba? Yan yung ganun ang mangyayaring analogy dyan. So basically, if we're one with God, when we are extension of that God, or we are this sabi natin, source extension. So, we are God also. Mahirap tanggapin ng karamihan yan na hindi nila maiisip. Nanay ko na-shock noong isang araw na
O, sasabihin, ito na naman tinuturo mo. Ayaw kong tanggapin yung sinasabi mong we are God also. Sabi ko, hindi naman tayo God talaga in terms of the God. We are God as we. Alright, ito na yung conclusion ko dyan sa the name of my soul. The name of my soul is I am. Okay, why I am? Di ba that's the name of God? I am that I am. So that's exactly the name of my soul. Kasi my soul came from God. Is one with God. And since I am an extension of God, and I have another name here, di ba, I am that I am, sabi nga. So I am Tato Malay right now. So I am Tato Malay. So that's connecting the name of my soul with my present name. I am Tato Malay. Kuha niyo? Medyo mahirap anahin yan. Kasi, if I am God as me, I am God as me. I am God as Tato. So, if I use the name of God, which is basically the name of my spirit or my soul, because it is one with God. So, I am able to use that name of God with my present name. I am Tato Malay. I am not saying I am the God, the only one. But I'm saying I am God as me. Okay. Alright. Bakit ko ini-emphasize palagi itong being one with God or being a God as we are? Because in religion, ang palagi ina-emphasize sa atin is tao ka lang. At kung tao ka lang, ikaw ay para kang mahina. Hindi ka katulad ng Diyos na malakas, na all-powerful, almighty. Ikaw ay isang parang uod lamang sa mata ng Diyos. So, yan ang binigay sa ating konsepto ng tao. When in fact, the opposite is true. Kaya natuloy tayo nagkakagulo dito sa mundo na kilalalagyan natin, when in fact we should be living in heaven at this point in time. We should be happy. We should be enjoying this paradise as how we should live our lives here. Because if we are really one with God, and we are really now living the way we have to live our lives here, we're supposed to be what? Joyful, happy, heavenly. Yan yung ating talagang dapat natin nararamdaman, na-experience. Na kung ano yung gusto natin, nakukuha natin, nagagawa natin. We are powerful as God because we are extension of God nga hindi yan ang tinuro sa atin Tinuro sa atin, tao ka lang. Wala kang kapangyarihan. This is exactly the opposite of what I am teaching now in Kamalayan. Because basically in Kamalayan, I always emphasize the fact that God is within us. And if God is within us, everywhere we go, God is always with us. And since God is always with us, that power is also always with us. Kaya sa lahat ng pagkakataon, lahat ng kailangan nating lakas na kailangan makuha sa kinalalagyan natin dito, ay nagagawa natin dahil ang Diyos ay nasa sa atin. Remember, si Jesus mismo nagsabi, nung ginagawa niya yung mga milagro, ang palagi niyang sinasabi, it is not me, but the Father in me that does the work. Ibig sabihin, ina-acknowledge niya yung Diyos sa kalooban niya that does everything, yung mga milagro na gagawa niya. Ganon ang gusto kong i-emphasize sa inyo na ganon din tayo na since God is within us, we can do. Hindi na milagro ang mga mangyayaring bagay na yan. Ordinaryo na lang yan Kasi kung nagagawa mo ng palaging consistent ka na
you can actually come up with all these uh, so-called miracles. Ordinaryo na yan. So bakit ka pa magkakaroon ng pagdududa when in fact we can really do all these things that are considered miraculous. So, ang tanong is, bakit hindi nyo matanggap na ang Diyos na nasa ating kalooban ay talagang powerful and magagamit natin ang lakas ng o ang bisa ng kapangyarihan ng Diyos sa ating buhay. So lahat ng kailanganin natin, makukuha natin, magagawa natin dahil wala imposible sa Diyos. Kaya kung ang Diyos nasa sayo, di wala kang problema. Yan ang hindi matanggap ng karamihan sa atin. Na sinasabi, kaya lang naman nagawa ni Jesus yan dahil Diyos siya. At sinasabi na nga ni Jesus, tayo rin, you are God, sabi nga sa Bible. Bakit hindi mo matanggap yon? And the Father, the kingdom of God is at hand, is here. Where? Sabi nga, nasa ating kalooban, within. So, anong ang pagdududahan mo pa sa ganung klaseng konsepto? Kaya, ang sayang talaga itong sinabi nga na we are living now in heaven. We are living in paradise. Tapos nakikita natin puro problema, puro masasagwang nakikita ng mga nakikita natin pangyayari. So bakit hindi natin nakikita yung kagandahan? Hindi natin nakikita yung the abundance, the kind of prosperity that we are supposed to be enjoying, the joyfulness that we are supposed to be experiencing. Yan yung hindi natin nakakamtan at this point in time. Kasi ang nakikita natin yung hindi maganda. Ang nakikita natin yung pangit. Ang nakikita natin yung problema. Hindi natin nakikita yung opposite of it. Because tinanggap na natin na ganito ang buhay natin. Na we are supposed to suffer, we're supposed to struggle, maghirap, para makuha yung kalunasan o yung mga gusto natin makamtan. Hindi nga Kaya nga sabi nga ng ating Biblia, nasa sa atin na ang lahat na yan Bakit hindi pa natin ma-experience? Yan ang problema. Alright. So, I'd like to say hi to Jojo Alejaro who's watching. Alright. So, Noel Camangon is also watching. Okay. Alright. So, okay. So, kung may question kayo, feel free to ask anything. No? Kasi at this point in time, I cannot just continue because I know I am talking about something na hindi nyo kagad mag-grasp o maintindihan or nobody teaches this thing that I'm teaching because many of those who actually are pastors or priests are not able to actually explain it the way I am explaining this kind of concept of God. Kaya lang nga, sabi ko nga, kailan pa natin madidinig? As a matter of fact, ito na nga yung mga nangyayaring kaguluhan. At actually, hindi naman kaguluhan talaga ito. The shift has already started. The change is really now ongoing. Grabe na ang pagbabago. Pati sa climate change, kasama yan. So, what is required of us is to be able to change our mindset, our consciousness. Kaya ang programa ko, I always talk about kamalayan. Kasi ang kamalayan natin, ang talagang makakagawa ng bagay na kung saan ay we can catch up with what is going on in this world. Kasi in this particular time already, which is now, ano na ba tayo? Magto 2020 na tayo. 2020 really will be a different year
Kung ngayon pa lang, nagigimbal na kayo sa mga nangyayari, 2020 pa, meron pa talagang overhauling of so many things here. And if you are not able to adjust in terms of catching up with your consciousness, may iwan kayo. Hindi kayo makakasabay sa pagbabago. Ang ganda na mangyayari sa buhay natin sa mundong ito. Wala tayong makikitang hindi kanais-nais. The things that had been promised us is already here. Kaya lang nga, ang tanong dyan is, bakit hindi nyo nakikita? Kasi nga, hindi pa ninyo nababago yung inyong kamalayan. Kasi the moment na makita nyo yung kamalayan nyo, yung mga paniniwala nyo, dito na lalabas ang lahat ng pagbabago. This is where you will now see the beauty, the abundance of all the things that Jesus actually talked about. Kaya nga, ang tanong dyan is, ano ba ang kailangan na malaman nyo o mangyari para lang ma-realize nyo na ito na yung kailangan nyong gawin? Ano ba ang kailangan talaga natin gawin? First is, yung negativity natin, kailangan na natin ayusin yan. We had been living a life of masyadong naging negative. Ano ba negative sa Tagalog? Negatibo. Negatibo. Kasi nga, yung negative na yan, sa pagka natin sa kinalalagay natin, pagkatanggap ng mga karamihan sa mga nangyayari sa buhay natin, nagdudulot ng mas lalong marami pang negative events or things that will come into your life. Kasi hanggat hindi mo natatanggal yung pagka-negative mo, you will just be creating a lot of negative things. Kaya, ito yung mga binabago natin ngayon. Baguhin natin from negative to positive. Napakadaling sabihin, pero napakahirap yung gawin. Anong gagawin mo pag na-positive? Affirmation ka. I am rich, I am happy. Hindi mo ba feel? So, will that be an effective way of doing that change from being negative to positive? Hindi. Kasi many times, nakala natin we will just chant whatever there is na pwede mo i-chant, magbabago na yung buhay mo. Or mag-affirmation ka na sasabihin mo, I am strong, I am rich, I am wealthy, I am happy, magbabago na yung buhay mo. Hindi ganun kadali yun. Dahil salita lang yung ginawa nyo Remember, our thoughts actually create our reality. Ano yung thoughts? Okay, sasabihin mo, words yun, or concepts, or yung mga na-imagine yun, na-visualize yun. But more than the thoughts, it is our feelings, or our emotions that basically are the ones that change that kind of world that we are now into. So, kung happy ka, you will attract more happy events into your life, more happy situations, more happy things that will make you happy. Pero kung if you're sad, you will attract more loneliness, more sad events, more things that will make you sad. Yan lang yun Ganun kasimple lang ito sinasabi ko Kaya tayo ang gumagawa ng nangyayari sa buhay natin Pag hindi natin binago ang ating nararamdaman, kung ayaw, sinasabi natin, ang hirap na ng buhay, at palagi yan ang umiiral sa ating kaisipan araw-araw, talagang mahirap ang buhay. Pero kung gusto nyo talagang baguhin itong buhay na ito ang sasabihin ko lang sa inyo, napaka-simple lang. All you have to do is just to decide. And sabihin mo, from now on, I will let go of the things that are not anymore helpful for me.
Ano yung mga bagay na hindi na dapat natin ah, kinikip sa buhay natin? One of them is, alright, ito yung mga ano natin ha. Ito, actually, 10 ito, kaya lang, hindi kata, dala ko ba yung notes ko? Hindi eh. Kaya, I will discuss all these things lengthily next time, pero many of them, many of them, one of them is itong, natin, our attitude in terms of how we look at life. Alright, what do we mean by attitude? Pag sinabi, may attitude yan eh. Ano ibig sabihin ng may attitude? Negative. Pag sinabi mo, lahat naman tayo may attitude eh. Kaya lang, good attitude ba yan o bad attitude? Eh kadalasan pag sinabi mo, may attitude problem. Problem, negative yun. Pero pag sinabi mo, ay, maganda yan. Para tayo nasa karera. Yung cellphone ni Sensei, pang-karera eh. Alright. Anyway, so, pag sinabi mo may negative attitude ka, that means kailangan mawala yan. Ano yung mga negative attitude na karamihan meron tayo? Yung ano yung complaint sa Tagalog? Reklamador. Pag reklamador ka, lahat ng bagay na lang may reklamo ka. Lahat ng makita mo, may reklamo ka. Attitude problem yan. Dapat mawala yan. Kasi may mga taong ganyan eh. Every time na may makita maganda, still may makikita siyang hindi maganda doon sa magandang yun. So, ano yun? Saan galing yun? So, attitude yan. Hanapan pa rin niya ng hindi maganda. Reklamador. Yung isa pa, yung isang attitude problem, yung paraging sinisisi yung kapwa niya. Imbis na sisihin niya yung sarili niya sa mga pagkakamali niya. Palagi palulusot niya yung sarili niya sa mga bagay na siya naman na may kasalanan. Pero ang i-blame niya, ibang tao. That's still another attitude problem. Ano pa ang ibang attitude problem na alam natin? Yung worrying. Itong iisip ng mga bagay na mangyayari, na hindi pa nangyayari. Alam mo namang wala pa yan eh. Pero ngayon pala, nagsasuffer ka na kasi nag-worry ka. Ako, nakakatakot ba kayo itong mangyayari sa akin? So, inassume mo na yun ang mangyayari. Bakit hindi mo isipin na opposite ang mangyayari na maganda? Iniisip mo kasi kagad hindi maganda. So, yun ang worrying. Pag positive yung iniisip mo ba? Worry, ano nga sabihin nun? Pag positive naman yung iniisip mo, hindi na worrying yun eh. Ano yung equivalent word na yun? May word ba? Parang wala. KLASS. Okay, hope. May hope. Yan, okay, hope. Yeah, that's true, hope. Thank you, Sensei. Alright, so if you have hope, maganda ang feeling ang nararamdaman mo kaysa yung nag-worry ka. So you can change it eh. So yung attitude natin, basically, pag ito nga, karamihan dyan, problema, ano pa bang ibang attitude problem sa atin? Anxiety. Anxiety is basically parang worrying din yan. It's all about the future. Worrying in the past. Guilt. Feeling guilty About the past. about what happened in the past. Or unforgiveness. Still another Perfectionism. ang dami natin masasabi about our attitude. So, pag hindi natin nabago yan, ang buhay natin, talaga hindi mo makikita ang ganda sa kapaligiran mo. Ikaw lang ang naglagay lahat ng mga bagay na pipigil na mangyari ang mga magaganda sa buhay natin. Sayang. That's why I'm telling you, we have the power, we have all the means, no? Ito nga na-create na natin yung technology na akala natin makakatulong sa atin, which is totoo naman, nakakatulong naman sa atin. Pero
What has it brought to us at this point in time? Advancement in technology. Ang dami natin mga bagay na nagagamit na ngayon na kung saan ay we're supposed to be able to do many things to be able to have spare time for ourselves. And lumalabas ngayon, wala na tayong oras pa. Dahil ang dami natin gustong gawin, naubos na tuloy lahat ng oras natin sa mga walang katuturan na pinag-aagawa natin because sa technology natin, sa mga pinapanood natin sa Netflix na kung saan puyat na tayo na hindi na tayo tutulog. Tapos isisihin nyo yung mga kamag-anak nyo pag hindi maganda yung araw nyo, pag gising nyo kinabukasan dahil hindi masarap ang pakiramdam nyo dahil puyat kayo. Sino may kasalanan bakit ka puyat? Dahil nanood ka magdamag ng mga pelikula sa Netflix. Hindi masarap ang pakiramdam mo pag gising mo kinabukasan kung hindi ka nakatulog ng maganda-ganda, mahaba-haba. Tapos sasabihin mo, ito mga bullshit na mga kasama ko rito, sinisi mo pa. Okay. So, ito mga bagay na ito sinasabi ko nga na kung saan, ang ganda sana ng takbo ng buhay natin. Kaya lang, tayo rin ang naglalagay ng mga sagabal para lang hindi natin makamit ang mga bagay na nandiyan dyan na makakabigay sa atin ng ginhawa, ng kaligayahan, ng kagandahan. So, tayo ang may choice niyan. Ano ang dapat natin ilagay sa ating kamalayan? Ito ay isang bagay na talagang matagal na natin pinag-uusapan. So, pag tayo ay hindi pa rin nagbago, itong taon na ito, especially next year, sorry na lang kayo talaga, may iwan na kayo ng panahon at kung saan ay, ano mangyayari sa inyo? Wala. Ano na lang kayo, magsisisi na lang kayo sa sisisihin nyo lahat ang tao, lahat ng makita nyo, lahat ng kamag-anak nyo, sa hindi nangyayari maganda sa buhay nyo. Pati ang Diyos sisisihin nyo. Samantalang, andun ang sikreto. Nasa inyo ang Diyos, nasa inyo ang kapangyarihan. Nasa sa atin, nasa kalooban natin. Bakit hindi natin ginagamit? Kasi nga, ito yung bagay na pinanglabas na wala sa atin eh. Nahiwalay tayo dun sa Diyos na makapangyarihan na yun eh. Na nasa langit, nasa taas, tayo ay nasa lupa. Samantalang, iisa lang yung Diyos na yan at saka tayo. Because of our soul. Kaya nga, ang pangalan na soul natin, yun nga, sabi ko nga kanina, may pangalan ang ating kaluluwa. At ang kaluluwa, ang pangalan ng aking kaluluwa ay kapangalan, I am ng Diyos. I am God as me. But here, I am not the God. I am God as Tato Malay. So, may distinction yan. Meron yan, Pero lahat tayo Diyos. Lahat tayo anak ng Diyos. So, if we are able to accept that concept, my God, ang ganda ng buhay natin. Ang ganda ng kapangyarihan. Ang ganda ng mangyayari sa atin lahat. Dahil nasa kapangyarihan to be able to do anything that we want. To have anything we want. To be anyone or to be anything that we want, we can have it because that is our power. Kaya lang, ang ginagawa natin is we limit our concept of who we are. And because iniisip natin, wala tayong lakas, wala tayong kapangyarihan. Na kung saan saan mo nakuha yan? Bakit iniisip mo ganyan? Samantalang binigay na nga sa atin ng Diyos lahat yan. Ang maganda pa nga yan, binigyan tayo ng free will. Hindi tayo ginawang robot eh. I'm giving you all this power, you can do whatever you want to do with it. Wala kang maririnig mula sa akin. Ganun ang kondisyon ng Diyos sa atin eh. You can do anything you want. Provided. Alright. Ito yung may kondisyon lang siya. Sa religion, ang nangyari, yung kondisyon na binigay, o ini-emphasize sa atin, yung commandments. Diba? May 10 commandments tayong sinusunod.
Okay lang yun. Kaya lang, what are the commandments for? These are just rules for to behave the right way. Okay, if you follow all the commandments, tignan ko nga kung gaganda ang buhay mo. Sa totoo lang, ha? Oh, thou shalt not covet thy neighbor's wife. Okay, I'm not coveting any neighbor's wife. I am not stealing. I am not, ano pa yung mga ibang commandments? I am not killing any person. Nakaupo lang ako. Wala akong ginagawa. I am not doing anything. So I'm not disobeying any of the commandments. So basically, I'm following all the commandments. Will that make me happier? I doubt. God gave us the power. But how do we use that power? Sabi nga, you can do anything with that power, provided there are universal laws that you have to follow. Just like here on earth, we have the law of gravity. Hindi mo sundin yan, tumalok ka sa taas ng isang building na akala mo makakalipad ka, tignan mo lang, makakalipad ka nga. Kung makalipad ka, di good. Kung hindi, sorry na lang. So the law of gravity is at work. So we are actually we are living freely with the power with all the powers that God has given us. But we have to use them according to the universal laws that are in place. And what are the universal laws? Well, basically, okay, the law of attraction is one of the universal laws. Kung ano yung mga iniisip mo, yun ang makukuha mo. Kung ano yung nasa kamalayan mo, yun ang makukuha mo rin. So, I had been discussing the laws of attraction a lot of times here in my program, but this is definitely one of the things that we have to really learn or to study or to understand the laws or the universal laws and principles. I will discuss more of that next week kasi wala na tayong oras, no? Alas 7 na yata. Ayun, alas 7 na nga. So with that, I would like to say maraming salamat sa inyong pakikinig at sana'y nakikinig palagi ninyo ang ating programa dito sa ating himpilang Wow Very Good Life. Ang programa ko pa ay Feel Good with Tato. And before I go, I'd like to say hello to some friends who have been watching. Trisha Tansyoko Bantongan, Dingdong Eduque, oy, Dingdong, sa Dads, Kamayan, Victoria Tenefrancia, and Marcel Paris is watching also. And Vincent Dibuncio, kamusta ka na Vincent? Punta ka rito. And Felix Cagastian, alright. And Juvi de Guzman, thank you for watching. Alright, so with that, I'd like to say thank you for keeping me company. And ang tabayanan ninyo dito sa Wow Very Good Live, ang program ni Dream Sensei Lucito de Jesus. At maraming salamat, Richard Sangüesa, and of course our bossing here, Ms. Vilma Galvante. With that, magandang kamalayan sa inyo lahat.